Hello guys! So, ito po yung in-order ko sa Shopee, yung mga gospel tracts. So, na-excite na yung asawa ko. Bubuksan niya na sana, pero sabi ko i-unbox ko muna, kaya naging ganyan yung itsura. Hi guys! So, let's open these gospel tracts from Live.ph. I'm so excited with my purchase. This is the most valuable thing I ordered in Shopee. So, I'm so excited for this. So, let's open. So, I need to open this. Actually, ayaw pa na muna siya i-open. Pero mayroon kasi akong someone na gusto nito bigyan nito today. So, I have this 1,000,000 peso. This is 1,000,000 peso tract. Ito po ang ating Pangulong Duterte. And I think dumating to sa Philippines yung bago pa lang president ng ating presidente. Kaya ginawa ko. So ito po yung Tagalog ko binili ko para mas marami po akong mapagbigyan. Kasi sa Philippines, hindi naman tayo lahat dito nagsalita ng English. So mas maganda ng Tagalog para lahat nabibigyan. So, I think this is 300 copies. Kalimutan ko nila. Yung gospel siya. Glossy siya. Tapos, meron siyang parang mga characters. Kaya, hindi siya boring. Pag tinignan mo siya, parang mag-effort talaga yung gumawa nito. Catchy. Meron din po itong Cebuano and English translation. So, dun po sa shop, ilalagay ko po yung link ng shop ko ng Idgad dito sa comment section. So, let's open this also. Meron po mas maliit nito pero yung pinadala sa akin malaki. So, andito po yung message sa likod. Attractive din siya. Galing po nung gumawa din ito. Kasi, din nga. Makakatch agad yung attention mo. Ano yan, di ba? Tapos, lapastahin talaga nila. Kaya, so excited, so blessed na, kasi matagal mo ito siyang gustong order. But araw-araw sa buhay natin, meron tayong desire na i-share yung gospel sa kapwa natin. Kasi, hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ni Lord. Tsaka hindi din natin alam kung kailan sila kukunin ni Lord. So, kailangan, meron tayong desire na i-share yung gospel. Kasi, command din ni Lord yung sinadjust natin ni Lord na you may go, share the gospel. Kinaban niya sa atin go, walang option na. Wala tayong ibang option. So, pag mahal natin si God, gagawin natin yung part natin. Gusto niya yung paggawa sa atin. To share His message of salvation and His gospel.